nang maaw ka tayo. Huwag at sura penas. Amen. Hallelujah! Amen. Buhay mo na kung sa hindi na nagtahi. Buhay pa kaya sinarakiya ko ha. Buhay pa din na ito. Ako doon nila yung diruan na anto. Ngan kung masabi din, nan suwal na. Fot di manula buhay pa doon namin the rich. Amen. Hallelujah. Balay yung kan suwal na piyatihi. Buhay pa doon namin suwit. Ayaw sila. Buhay pa doon na alat na minari. Suwal lang mas suwal na kayo makakahit siya na ilaw niya. Buhay pa katiyan sinakyan na kablaw. Buhay pa suwal na penasa. Amen. Tusa na rakir. Ansang kriya tsang hansang minisi. Hallelujah. Amen. Sa isutok na mawala andang dyan sa minisi. Nasina ka ako nasino na siya lang mga buhay pa katiyan na kaya ikaw nagsulo. Rakir buhay pa katiyan sina. Buhay pa suwal na penasa. Amen. Hallelujah. Amen. Kasi ito ramdang ako kung so zingka sutira mati ang nakakapakan ngayon. Buhay bakit yan kung pinakatak ko ka santang biso siyang karami ka po nga akay mo nga buhay bakit nakatita na kasama ka. Tamang pinsin naling la ng sauhan ko lang yung tamang ko. Zeroatan mati ng tanong siya. Wabanso na pwede nasa. Amen. Kaya malibalin Donald Trump nga Donald Trump so US dollar billion bakin na yung nakatadasa lang. Ramses bangsong kanaybe lang anaybe lang tinga lang. Kan maalibal yung mitanta nga lang. Wabanso na pwede nasa. Amen. Suro ka tusan makahan mo iba nito nandun. Kapal na kanaybe lang yan. Tusan yung boy bakit yung nakapri. Saan pa natin na may daksip tao. That's it. Dali that's it pa. Focus. Boy pa sa kara. Nang malito na kapepetukin, thong thang sindi ka. Minute baton balik pangalan so. Kay matsang na kapilit ibentukin at yung thong thang sindi sa. Siya kramang matsang ng petsa. Manumlay ka ikat simkuro mi katukuro mi diyate. Tuwa dengan siya kram ng makansol sa. Amen. At siya kat siya kram na tok so manang niksiya sa. Nanunat siya kram niya. At siya kat nang niksiya sa. At siya kat nanunat tok so ma. Boy pa na ano ito. Boy pa na ano. Boy pa doon niyo na pa. Boy pa sila natin sa naswala sa ito tamas. Adot na ve, alam mo. Domine lang boy adot na. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Alamat maamasagat abdi anubukid de astara. Lili ayas sa paharmay edebebay. Rathara kasam panarameya. Lihetara haramaya. Sa parabada de Rathor Boma Safai Rathor Bosepe. Boy bakit sila natin? Boy bakit sila natin? Hakama Safo Hakama Safo. At siya kat boy padarak na tok sa papalang. Boy bakit sila natin? Boy bakit ang roto? Boy bakit sila natin? Boy bakit sila natin? Boy bakit ang roto? Suara say through the months, but don't not fear the don't be a no more the dawn. That's us in the Lord, the nothing to the door. Don't you go
walang naimaasangin na redeeming Lord kasi nagmatuwasar ng At yan sila nagkirmaw man yan na. Nagmatuwin po ay mahal kayo. At yan sila nagkirmaw. At yan sila nagkirmaw. Boy ba? Sa natin, amit siya sa amin sa kamay na nagsok tayo. Dan marami na bang kaya siya sa amin ang kaya nagsok. Nagsok na din sa nagsok na ko. Boy ba na kaya? Kasi nung bababa, kanelo, kanelo lang. Yesus namin boy ba siya na lang na Yesus. Both boy and now Would told me early now Would the sin of your song The soul of faith to the mercy I don't have it Don't be a low for the dawn The sassy side And I belong to Thank you.
Zang fa ate aku na clear ko ro so da tha ba ta cha clear la lo a clear ko so minute zai mo te na put na clear ta lo nanun da ba jisu kan do jisu kan ham tu a che ko jisu kan do tia a di na cha tra ni nanun ra pa lai a che ko jisu kan ham tu tia kan nanun da a ta de cha tra ra pa te na sutika boy ba cha tra ni ang chia ni cheu na tak lo lai a che ko jisu ka pa sa kan ham a te ni jong na nanun da a ta de na cha tra ni ang pa ni na lai a che ko jisu ka pa sa ka le pi sa ka fa nu ka pa sa kan ham tu tia hin na chi lu a cha tra ni a pa mi a ta du mi na na lai na rak na si pa lai lo mo narak na si paklay daw mo. Voy tu karelay, chu na aw chu ma leo chen tiang taraw ke pian chu chu ma lai. Min bu lo taraw ma na chu kham na ma ni na tiang taraw na rak chu ma lai. Ade voy kha, voy di, voy tu. Tapi na. Na nun na aw abi ko Israel. Tapi na aw. To
Tusa sana mo Zisun kan hap tu dia na awang daw ni nanging sana mo dia kaliwa kan zero na Zisu ka pa sa kan hap di ka karang nalawat ka zero na ka panu ka pa sa Zisu kan hap di ka karang karang nalawat ka ngati sa na sa mga mo zero nga hapru chuma ni khat na bise boy pemi awi ba khaban sala itini basis tu sa basis na sung khat sa boy pemi na ulo ni nai sa na pa na kanuna ka pa sa boy pemi na ulo ni nai sa na pa Berbalik nak semai dari tu sinama tu, kita nak farod ku ahi, ngan siapa beli sempat yang semua ahok kan, tok lawan nak kembangkan tok. Amin. Ngan siapa beli yang semua kecil pernah betul. Amin. Farod ku aku belumi, kalau aku belum terang. Amin. Mungkin ni aku belum ansa aku cekik sesa. Amin. Ni cekik sesa. Cekik sesa. Awan siya tiyo na dusa nak nempel pepe boy bat keso pe duda sko. Atu baka mau awan lay an lakso nak boy bat dam nak pe mina mo boy bat sa trabok nak pa. Awan lay nasaktan dia kan semo nasaktan dia afam ni boy bat adam tar mina mo. Boy bat sa trabok nak pa. Rakhas tafara orang masih. Boy baca terapok tak tahu. Kan maksud saya dengan thelo alam ter di ketonga ketenter dia. Only asak tanah anak boy pada alam ter dia. So only kami akadil only ake cerita ini boy pada alam ter dia. So ke Ban afami boy pada dalam terminal boy pada serabok tanto. Amin. Haleluya. Zafa natin na so nafa na nakatawa pa. Nadam na kalik sa kagat sa playaw. Ang siya kung to nilo si sukot na wala nadam sa nakatawa para nadam ba. Amen. Si sukot na wala nadam sa. Amen. Si sukot na wala nadam sa. Amen. Si sukot na wala nadam. Amen. Si suduk dah membuat dalam. Amen. Si suduk dah membuat dalam sang. Amen. Sofa dia si suduk dah membuat dalam sang. Amen. Awak tak dibuat dalam terminal ko. Amen. Asyik kecil, aku buat sensi dalam terminal ko ni. Asyik kecil inan tidak dan sudah dan sudah dan sudah asuh pingsong lagu. Buat baca terabok dah tahu kata. Amen. Asyik kecil sandi kara dam nak apa yang dinan mulai. Zika Adam na ay titignan mo. At siya katitipa Adam tignan mo siya trabaho ka ito. Amen. Buwan mga kanilong ito. Azan ka na. Chato na ito ay ulit na ng tupyan sa akin tiyan ka ito. Kung saan namin ay sing Adam sana karo arin doon na tatiyan na sinagin nailak ko malay sa akin tiyan tapos kausin. Amen. Buwan mga kanilong ito. Natuwa rin miti na ito buwan mga kanilong. Amen. Buwan mga kanilong ito. Amen. Apa kata lu? Amen. Tusan semua tidak darking kan dia no. Thong bang siapa sih dia nak cek dia sampai dia sampai. Amen.